Aba, mas fresh pa sa talong ko. Ayan mga kachapsoy, bukasan na tayo ng ating takgas. Hello mga kachapsoy. Mag-hi ka naman dyan sa mga bali mo yung kay gusto ipa-shoutout sa Maynila. May mga kamag-anak. Sana i-shoutout ninyo kaya ito nyo makikita nyo sa buong mundo. Nga di kami ha. O ayan, nandito na kami. Dala na namin yung kalahati ng team nila. Ayan o. Yan pa talaga naglumo. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel at narito na ang part 3 ng ating pamimiesta dito sa Barangay Bagakay, Palapag, Northern Samar. At ayan, napakaswerte po namin dahil may pa-sponsor pa ng gasolina yung aking kaibigan na mabait. Ayan, shoutout ulit sa iyo Wilmar Galuno at sa kanyang mabait at magandang asawa na si Ma'am Ivy Galuno. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan oh, may matanim sila dito sa kanilang hawan. Aba, mas fresh pa sa talong ko. Aba, mas fresh pa sa talong ko. Tapos nagreklamo. Adik ka, akala yung vlog. Tapos may tanglad oh. Tanglad para sa tinulang pauurad. Ay Budlo, salamat balitaw ha, Nunoy. Inga, salamat ma, dayo na kami. Katunga sa inyo team ma. Gindara na namin. Huwag na kayo mag-alala, salamat. Kulo yung sarili sa YouTube ha. Ano na no? Banig ka nag-iisip. Ayan mga kachapsoy, pauwi na kami galing dito sa Barangay Bagakay, Palapag, Northern Samar at tapos na kami mag-enjoy sa inuman at sayawang kagabi. Kaya nagkalasiyan kagabi, kaya nga tinanghali na kami ng uwi. Ayan, happy fiesta ulit Barangay Bagakay. Ayan mga kachapsoy, tingnan ninyo oh. Yung pamangkin ko may daladalang supot. Ayan yung pamangkin ko may daladalang supot. Ang tawag dyan T-A-T-G-E-S, takgas. Kumbaga katunog ng KMGS. Tara. Ayan yung buong, ayan oh, buong Bagakay, Barangay Bagakay, Palapag, Northern Samar. Hala. Iyay natumba. Karmata to ng mga pananakgas natin. Ayan mga katapsoy, ngayon pa lang po talaga yung kapistahan dito sa Barangay Bagakay, Palapag, Northern Samar. At kagabi nga ay bisperas. Maaga tayong pumunta dito dahil ngayong araw po ay may gagawin tayo. Panggabi lang po yung event natin. Ayan. Kaya ngayon uwi na po tayo. Uwi na po tayo. Wow mga katsapsoy, ang ganda ng bahay. Yan ata yung bahay ng Kapitana. Hello Kapitana, shoutout naman po dyan. It's a himan po. It's a hi. Takgasi. A few moments later. Ayan mga katsapsoy, bukasan na tayo ng ating takgas. Huwag kayong atat. Kay ganda ng buhay kung mayroong takgas. Kahit sa gasolina tayo ay makapatas. Kahit sa gasolina man lang makapatas tayo, mabawi natin yung ating pananakgas.
Ayan, ang galing talaga mga kachapsuyo. Ayan, complete package. So, may kakanin, may ulam, may salad. Ito, oh, wow, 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 wow. Anong halian na namin yan? Ano yan? Tawag dito? Lechon paksiw na madugo-dugo. Hindi, masarap yan eh. Wow, ang daming ulam pala dito. Ayan, may ano pa. Tawag dito, torta. Yan, mga kachapsuy. Walang manghingi. Pinaghirapan namin yan. Ayan. Tapos mayroong, ito, tawag dito. Ano ba sa karanon to eh? Nakakalimutan ko anong tawag. Basta, masarap siya. Ayan, may ano pa. Yung naka-wrap na ano ba yan? Hindi ko na naalamagan ng pangalan. Oh my God! Ito mga kachapso, ipakita ko na sa inyo ang kabuuan. Ayan. May pasus pa. Ang sarap ng binaog. Binaog ba yan? Ayan, ito yung ulam mo. Ayan, may lechon paksiw. Tapos hindi ko na alam kung anong mga pangalan ng mga ibang ulam. Ayan, may patorta. Tapos, ayan, may naka-roll pa. Nako, inggit na naman yung mga hindi na may miesta. Ayan, at ayan yung mga nag-aabang na mabigyan. Shoutout sa aming mga nakasama, si Babin Show.